Kumusta, kumusta? Hindi pa ako nagpapagames ngayon, wala pa. Kasi bisi-bisihan pa. Pag hindi na busy, ayan. Magpa-games tayo, magpakulo. Ayan po mga kapatid. Hello, hello. Paki-comment na lang sa baba yung mga nagpapaangat dyan. Hello kay Precious. Ayan, hello pala dyan sa mga taga, yung kaibigan kong mag-asawa. Ayan. Black Sago and Precious, Madam. Hello. Precious. Regards daw si kuya mo. Ayan, nanggugulo. Nanggugulo si kuya mo. How are you, Precious? Ayan, Black Sago. Miss you na. Black Sago and Miss Precious. Kumusta? Di ka nga, Han. Mamakita ka. Di na. Masyadong mahihain yung asawa ko. Ayaw niyo humarap sa camera. Nahihiya daw siya. Yan, nahihiya. Oh. Ba't ka nahihiya? Wala namang iyak. Wala namang hiya. Oh. Dapat, hindi na daw uso yung hiya-hiya na yan. May nag-comment ba? Ha? May nag-comment? Wala. Wala naman Wala pala. Wala pa naman yan. nanonood. Oh. Hello, hello, hello. Kanina may nanonood. Ngayon wala. Babalik yan. 16 minutes na eh. 10 minutes pa sana. Oh. 10 minutes? 10. 10. Akala ko 16. Dapat matagal. Mga 20 minutes. Yung ba yun? Ayan po. Bukas po, magla-live kami, kakanta yung asawa ko. Well, di nga. Ano niya? Nagulat siya eh. Nga, di nga. Madilim na sa labas, oh, ayan. Madilim na sa labas. Friend mo ba si Juan? Si Precious? Alangan. Hi, Precious. So precious. Ay, Si Black Isko. Sago. Isko. Yung YouTube channel nila, Black Sago. Eh, Isko alang ang ito eh. Yan. Isko daw. Isko. Ayan po mga kapatid. Hindi natin pahabain ang ating Ang ating huntahan. huntahan, tsikahan, ating paangat portion. Siguro wala pang nakakauwi ng bahay. Ayan, 1 milyon lang yung nanood sa akin. Easy lang. Hindi ko alam. 1 milyon. Ayan, thank you naman dun sa nanood sa akin. Ayan po, tatapusin ko ng aking pagla-live. Ayan. Bye-bye na po. Bye. Ayan. Bye. Ayan, meron bumalik. Bumalik yung 1 milyon na nanonood sa akin. Ayan, mga kapatid. Dahil mukhang matatapos na yung niluluto ng asawa ko at kakain na kami. Kakain na kaming dalawa. Nangangamoy na eh. Nangangamoy na. Yun ang sa'yo. Ayan po. Bye-bye na. Sa uulitin po. God bless. Ano nangyari? Wala kang viewer? Ay, ayan, may nag-comment o. Saan ka sa Waray? Ay, Burungan po kami. Taga Burungan. Kung nakita kanina nag-comment siya. Raul Tubis, ayan. Raul Tubis, ayan. Taga Burungan kami. Burungan. Burungan Samar, ayan.
Bicol man ko. Ayan po. Thank you.